Okay. Kailangan natin ng riser. Ito. Shoutout nga pala kay Boss Chesley. Salamat, pinahiram mo ako ng 5600 XT mo, AMD cards, para magawa ko tong video na to. Okay guys, so ngayon makikita nyo rito meron tayong isang NVIDIA card and meron tayong isang AMD card. Ang goal natin ngayon is mapagana sila both same rig using Hive OS. So ito guys, isang alternative way para maka-add kayo ng rig ninyo sa Hive OS. So ang gawin nyo lang, punta kayo sa farm, pasok kayo sa farm ninyo, then click settings, and then click yung plus sign dito sa taas, then click add worker. So may lalabas na pop-up, then i-click nyo yung add rig, then etong connect existing. So may makikita kayong rig ID tsaka rig password. So balik kayo ngayon sa terminal. So i-type nyo sa terminal first run space dash F. So translation po niyan is first run force. So enter. Then ganoon, magsi-set up siya. Antayin nyo lang. Enter nyo lang yan. Then yung rig ID. Yung rig ID, makukuha nyo, alt-tab ako ha. Makukuha nyo rito. Dapat naka-on yung numlock ha. Ayan, sige. 3848299. So enter. Then yung password. So i-click nyo lang tong parang mata na icon para ma-reveal. Case sensitive guys. Then enter. So pag nagtanong siya ng ganyan, kung gusto nyo bang gamitin na system password yung password, press N, then enter. So ayan, ganun lang kadali guys. Naka-add na kayo ng bagong rig sa Hive OS ninyo. So balik tayo sa web UI. Click farm. And ayun, nakikita na siya. So pag clinic nyo yan, makikita nyo na yung card nyo. 1660 Super and 5600 XT. So pagganahin na natin sila. Okay, so para makapag-mine kayo ng mixed card sa isang rig, sa Hive OS, NVIDIA and AMD combination, ang kailangan nyo lang gawin is gumawa kayo ng flight sheet. So punta tayo sa farm, punta tayo sa flight sheets, and ayun, pili kayo ng coin. In this case, Ethereum. Then set nyo yung wallet. Then set nyo yung pool. And sa miner, pili kayo Team Red Miner and click Add Miner. Then same thing, pili kayo ng ng coin, ng wallet, ng pool, and sa miner, T-Rex. So, lagyan natin ng name. Mix01 na lang. Mix01. Ganyan. And create flight sheet. So, ngayon, balik kayo sa worker. Click nyo yung select flight sheet. Piliin nyo to. Mix flight sheet. Yung kaka-create nyo lang. Then, apply. So, makikita nyo, meron na siyang flight sheet. Dapat mawawala na tong missing flight sheet. Refresh lang natin. So kung mapapansin nyo, wala na yung missing flight sheet. So guys, yung next step is click nyo yung overclock. Then itong pencil na icon for edit. So ayan guys, so pwede nyo makonfigure yung overclock using tong toggle na to. So kapag nandito siya sa side ng AMD or purple yung color niya, ibig sabihin nagko-configure kayo ng AMD cards. Then green or NVIDIA,
NVIDIA card yung kino-configure nyo. Okay, so after tweaking, ito na yung na-come up ko. Yung overclock ng 1660 Super, ito. Nakalock yung core clock 1050. And yung sa 5600 XT, ito lang yung binago ko. 11 tsaka 800 yung memory clock. Ayun, mas mataas ko naka-BIOS mode kaso hindi sa atin yung video card eh. So, kaya na lang, stuck na lang muna tayo. So, to verify, click nyo yung rocket. Ayan. So, antayin nyo. O kaya i-type nyo dito sa console kung may access kayo. Miner. Then, makikita nyo. Ayan, nagmamine na yung Team Red Miner. And para makaswitch kayo ng, kung makikita nyo dito, naka-activate yung Team Red Miner na miner. So, para makapunta kayo sa T-Rex, Control AA. Ayan. So, ito naman yung T-Rex. Nakita nyo, nag-restart siya. Ito, T-Rex. T-Rex. So, tandaan nyo yun ha, para makapag-switch, Control AA. O, ayun. So, nasa ano naman kayo ulit? Nasa Team Red Miner na kayo. Kung gusto nyo ulit mag-switch, Control AA. Ayun, naka-T-Rex na naman. So, ayun guys, ganun lang kadali. Pwede na kayo mag-mine ng mixed card sa isang rig using Hive OS. Kung nagustuhan nyo po yung video, paki-like and share na lang. And kung hindi pa kayo nakasubscribe, pa-subscribe na rin and click yung notification icon para ma-notify kayo kung may mga bagong videos. So once again, my name is Leo. Happy mining!